Magandang umaga, Davao, Mindanao, at sa apat na sulok ng daigdig. Ito po si Gilbert Lopez Martinez Catso. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto sa Palawan at sa Southern Mindanao. Lokal na balita, Pride Parade ipinagdiriwang ang pagkakaiba-iba kasama ang 8,000 o 8,000 kalahok. Hugyaw, Davao. Isang gabi ng saya, kulay at pagdiriwang. Duaw Davao, isang bagong exclusive Summer Fest. Duaw Davao Music Fest, tumba ang gabi ng layo. Pambansang balita. Binatikos ng mambabatas ang inconvenience fee ng Meralco na nakakaapekto sa 7.9 milyong customer. Pabor ang mga residente ng Las Piñas sa ordinansang nagtatakda ng mga hangganan ng barangay. Balita sa ibayong dagat. Made in China for China. Ang pagiging makabayan ang sagot ng humina nitong ekonomiya. Pagsusuri, ang pagbaba ng populasyon ay walang isyo para sa Guangdong ng China. Ito ay mayabong na lupa para matuto ang ibang probinsya. Balitang aliwan, Ellie Stars ang lumabas para sa kahangahangang Coldplay show. Ibinunyag ni Chris Aquino ang bagong boyfriend na isang doktor sa Pilipinas. Balitang pampalakasan, ang mandirigma naghahanda na matalo kay Klay Thompson. Maverick kabilang ang malakas na manliligaw. Ang Gilas Pilipinas ay kulang sa upset versus Poland. Sa final friendly bago ang FIBA. Mga tampok na kwento. Ang Love Gown na Meatmaker ay nag-host ng Miami sa pagtikim ng party habang ipinatutupad ng Florida ban. Ann Curtis, Erwin Houseoff, anak na si Dahlia ay ang cutest trio sa Southeast Africa. Kwento sa tabi-tabi. Ang musika ay magpapanatili sa iyong buhay. At sa trivia, ang Davao ay may Alam niyo ba na ang Davao ay may isa sa pinakamahusay na artisan goat cheese kailanman? Ulat panahon, Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto sa Palawan at sa Southern Mindanao. Ang Mindanao ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog hanggang sa Intertropical Convergence Zone at posibleng flash floods o landslide dahil sa katamtaman hanggang sa kung sa minsan ay may malakas na pag-ulan. Lokal na balita. Pride Parade ipinagdiriwang ang pagkakaiba-iba kasama ang 8,000 kalahok. Pride Parade nito na pinagsama-sama ang humigit kumulang 8,000 miyembro ng lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersex at asexual, LGBTQIA+ na komunidad upang ipagdiwang ang kanilang pagkakaiba-iba, individualidad at mga karapatan. Buong pagmamalaking nagmarcha ang mga kalahok mula sa Rojas Avenue hanggang sa Bangoy Street na nagtapos sa San Pedro Square. Marami ang nakasuot ng mga costume na inspirasyon ng rainbow flag at may dalang mga placard na nagsusulong para sa layunin tulad ng illegalize ang civil union at you can pray away the gay in me. Ang mga lansangan ni San Pedro ay binago
ng makulay na mga kulay ng bahaghari na sinimulan ng mga float, marching band, drag queen at pagpapakita ng bagong nakoronahan na reyna ng Davao at ang kanyang hukuman. Hugyaw Davao, isang gabi ng saya, kulay at pagdiriwang. Isang gabing puno ng saya at kulay ang pagdiriwang ng mga Davaoenyo sa unang Hugyaw Davao, Duaw Davao noong Hunyo 23, 2024 sa Rizal Park. Ang inaugural ng Duaw Davao o Visit Davao ay nagbukas ng may napakagandang lineup ng mga performer na ginawa itong isang di malilimutang simula. Ipinakita ng mga lokal na mag-aawit at mananayaw ang iba pang mga artista na ang kanilang mga talento sa isang pulutong ng mga Davaoenyo at mga artista sa buong bansa. Sinabi ni Tenny Arnaiz, isa sa mga organizer ng Duaw Davao, na ang kaganapan ay isang uri. Sinabi ni Tenny Arnaiz, isa sa mga organizer ng Duaw Davao, na ang kaganapan ay isang uri. Ito ay isang pagdiriwang ng kulay at buhay na may iba't ibang pagkakaiba at sektor, sinabi ni Arnaiz. Kasabay ng Pride Month, itinampok sa kaganapan ang mga pagtatanghal mula sa iba't ibang guro o grupo ng LGBT, kabilang ang ilan sa mga drag queen ng lungsod. Kapansin-pansin, ang Davaoenyo drag queen ay Drag Race Philippines Season 1 contestant na si Lady Morgana ay sumali sa kasiyahan. Duaw Davao, isang bagong exclusive summer fest. Pinuri ni Mayor Sebastian Baste Duterte ang City Tourism Operation Office, CTOO, sa pasimula ng Duaw Davao Summer Festival na nakatakda mula Hunyo 21 hanggang Hunyo 30, 2024. Sa welcome dinner para sa Consular Corps of the Philippines at sa paglulunsad ng Duaw Davao 2024 sa Doset Davao Hotel noong Hunyo 21, 2024. Sinabi ni Duterte, gusto ko lang magpapasalamat sa lahat sa pagsilang ng isang bagong pagdiriwang para sa lungsod ng Davao. Laking gulat ko kung paano nagkakaroon ng mga ideya ang city tourism. Nagpapasalamat si Duterte sa Consular Corps of the Philippines, Mindanao Diplomatic Corps, tourism stakeholders at pribadong sektor sa kanilang suporta. Aniya, I'm very glad all of you are here to support the new Festival of Davao. Ang gusto lang namin ay mag-enjoy ang mga Davaoenyo sa lungsod ng Davao. Duaw Davao Music Fest, tumba ang gabi, ang layo. Pinag-aapoy na ang entablado sa kanilang mga orihinal na komposisyon at paboritong hit ng mga tao. Nagsama-sama ang 14 na homegrown artists na ipinakita ang mayamang musika at sining ng Davao City sa kauna-unahang Duaw Davao Music Fest noong Biyernes ng gabi, Hunyo 21, 2024 sa Rizal Park, lungsod ng Davao. Ito ay isang gabing puno ng pananabik habang ang lugar ay naging buhay sa mga tunog ng pinakamahusay na mga musikero at ng Davao at ang nagyayabang na karamihan. Sa sumusuporta sa kanilang mga paboritong banda, isang masiglang pagganap mula sa Guava, isang duo na nabuo noong unang bahagi ng 2023 ang nagtatakda ng tono para sa kaganapan. Ang mga tao ay binigyan ng indie rock at shoegaze music ng Precal Dropouts, isang banda ang 5 multi-instrumentalist na sinundan ng halo ng pop, punk at soul mula sa series. Isang lokal na banda na nabuo noong 2016. Kasama
sa iba pang kilalang pagtatanghal, sina Moaria, Kyle, Yadog, Marik Gavino, Tortang Talong, Chad Festejo, Bad Vibes, Big Mac at Das. Pambansang balita. Binatikos ng mambabatas ang inconvenience fee or convenience fee ng Meralco na nakakaapekto sa 7.9 million customer. Sinabi ni Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny Pimentel, Vice Chair ng House Committee on Legislative Franchise, na dapat tanggalin ng Manila Electric Company o Meralco ang online payment convenience fee sa 15 pesos kada transaksyon dahil napupunta talaga ang bayad sa kanilang kapatid na kumpanya. Sinabi ni Pimentel na naging inconvenient fee para sa mga customers ang Meralco na gumamit ng online portal ng kumpanya para magbayad sa kanilang buwanang singil sa kuryente. Isinasaad ng Meralco na convenient fee ay napunta sa kanilang kasosyo sa pagbabayad. Ang CIS Bayad Center ay, sabi ni Pimentel sa isang pahayag noong linggo, pag-aari mismo ng Meralco. Kaya walang hiwalay na kasosyo sa Meralco, dagdag niya. Pabor ang mga residente ng Las Piñas sa ordinansang nagtatakda ng mga hangganan ng barangay. Mahigit 41,000 na botante ng Las Piñas City ang nag-aproba sa delineation ng 20 barangays nito. Iniulat ng Commission on Election or COMELEC noong linggo. Isang plebisito ang ginanap noong Sabado para sa pag-aproba sa City Ordinance Number 1941-23 na naglalarawan sa mga hangganan ng teritoryo ng 20 barangays upang tumugma sa cadastral survey na inaprubahan noong 2015 ng Department of Environment and Natural Resources, DENR. Batay sa Certificate of Canvass, COC, ng plebisito sa Las Piñas, may kabuuang 41,493 rehistradong botante ang bumuto ng yes, habang 19,498 ang nagsabing no laban sa ordinansa. Isinasagawa ang plebisito mula sa alas 7 ng umaga hanggang sa alas 3 ng hapon sa 30 voting center, 14 sa District 1 at 16 sa District 2. Balita sa ibayong dagat. Made in China for China. Ang pagiging makabayan ang sagot sa humihina nitong ekonomiya. Nakatira sa Beijing kung saan lumilipad ang allergens. Ang 26 years old na si Yao Yao ay napaka-particular sa kanyang mga pagpapaganda. Dapat nilang protektahan ang kanilang mga balat. Gumagastos siya ng humigit kumulang 500 yuan sa isang buwan sa makeup at may napakaraming koleksyon. Gayunpaman, tumigil siya sa paghahanap ng mga imported na tatak. Siguro noong nakaraan, ang mga tao ay gumagamit ng malalaking tatak para makakuha ng mukha. Pero, ang iniisip ng mga kabataan ngayon ay, kung gagamit tayo ng domestic products, talagang magkakaroon tayo ng mukha. She said. Ang kanyang mga salita ay nagsasalita sa isang lumalagong trend sa mga kabataan ng China. Ang mga imported na produkto ay wala na. Ang made in China ay nasa. Tinatawag nila itong guo chao na isinasalin bilang pambansang alon. Sa pagsusuri, ang pagbaba ng populasyon ay walang isyu para sa Guangdong ng China. Ito ay mayabong na lupa
para matuto ang ibang probinsya. Gustong-gusto ni Miss Julia Chen na magkakaroon ng kambal, habang ang 28 years old gulang na sa Guangzhou, China ay hindi pa nahanap si Mr. Right. Nakatakda siyang magkaroon ng anak at sana ay isang pares din na kalapati, katulad ng kanyang sarili. Mahigpit ang pera para sa cosmetics retail worker at kumikita ng humigit kumulang 6,000 yuan sa isang buwan. Humigit kumulang kalahati ng 11,300 yuan buwan ng average ng lungsod. Gayunpaman, hindi niya hinahayaan na ipagpaliban siya nito mula sa pagiging ina. Ang mga taong hindi gaanong mayaman ay may sariling paraan ng pagpapalaki ng mga anak. Sa halip na magbibigay ng material na suporta, maaari kang mag-alok sa kanila ng kaalaman at palakasin ang kanilang pagkatao. Na sa tingin ko ay mas mahalaga, sinabi ni Miss Chen sa CNA. Balitang aliwan. A list na mga bituin ang lumabas para sa kahangahangang palabas sa Coldplay. Mayroon bang isang banda na masyadong malaki para sa Glastonbury? Kung gayon, Coldplay ay maaaring ito. Ang mga tao ay umaakyat sa scaffoldings. Ang mga security guard ay nakatayo sa mga emergency na sasakyan. Ang aktual na Tom Cruise ay nanood mula sa isang viewing platform. Sinamahan ni na Gillian Anderson at Simon Pegg. Sinamahan pa sila ni Michael J. Fox sa pagtugtog ng gitara sa Fix You. Sa iba pang mga yugto sa paligid, ang Worthy Farm, ang mga A-list na artist ay flounder na may ilang fields na halos nasa isang ikatlong kapasidad. Ipinahayag ni Chris Aquino ang bagong boyfriend na isang doktor sa Pilipinas. Binuksan ni Chris Aquino ang tungkol sa namumulaklak na relasyon niya sa isang bagong nobyo, isang doktor sa Pilipinas na nilinaw na walang overlapping sa pagitan ng huli at dati niyang nobyo na si Batangas Vice Governor Mark Leviste. Sinabi ito ng Queen of All Media sa pamamagitan ng panayam sa showbiz reporter na si OG Diaz na lumipad patungong United States para bisitahin siya. Si Aquino ay naghahanap ng medical na paggamot para sa kanyang mga sakit na autoimmune sa California. Nadokumento ang kanyang pag-uusap sa pamamagitan ng isang vlog sa YouTube channel ni Diaz noong Sabado, Hunyo 29, kung saan kasama rin ang bunsong anak ni Aquino na si Bimbi. Agos lang, he's a doctor and I think that's part of the reason why it was easy. Kasi alam niya kung ano yung pinagdadaanan ko. She said, and her view, inspiration, a new inspiration, whom she didn't name. Balitang pampalakasan. Ang mga mandirigma na naghahanda na matalo si Klay Thompson, Mavericks, kabilang sa mga strong suitors. Ang Dallas Mavericks ay lalong na-link kay Klay Thompson habang ang simula ng NBA free agency ay nagbabadya. Bagamat inaabangan pa kung aling kupunan ang huling laraluin ng sharpshooter sa 2024-2025, nagiging mas malamang na hindi ito ang Golden State Warrior. Ang tanging kupunan na nilaro niya sa kanyang 13 years sa karera
Ayon kay Shams Charania ng The Athletic, ang Warriors ay naghahanda na mawala si Thompson sa libreng ahensya. At ang magkabilang panig ay malapit sa walang komunikasyon sa nakalipas na 2 linggo. Iniugnay ni Charania ang Los Angeles Lakers, LA Clippers at Mavericks bilang malakas na maliligaw kay Thompson. Nakagawa na ang Mavs ng pathway patungo sa $12.9 million noon, ang non-taxpayer mid-level exception. Na may kakayahan ang Lakers na gawin din ito matapos tanggihan ni LeBron James ang kanyang player option na makipag-ayos bago ang kontrata. Tinanggihan din ni Paul George ang kanyang opsyon at maaring umalis na gagawa ng pinakamalinis na landas ng Clippers para ituloy ni Thompson. Ngunit umaasa pa rin ang kupunan na muling pipirmahan si George. Ang isang karaniwang balakid na kinaharap ng isang star player kapag sinusubukang lumipat ang mga kupunan ay ang kawalan ng kooperasyon mula sa kanyang kupunan ay pagpapadali ng isang side and trade. Tulad ng iniulat ni Charania, ang Warriors ay bukas sa pagtulong sa kanya kay Thompson upang matulungan siyang i-maximize ang kanyang potensyal na kumita sa kanyang susunod na kontrata. Ang Gilas Pilipinas ay kulang sa offset versus Poland sa final friendly bago ang FIBA. Binigyan ng Gilas Pilipinas ang Portland ng isang run para sa pera nito bago sumipsip ng 82-80 lose sa kanilang huling tune-up game para sa FIBA Olympics qualifying tournament noong Sabado, Hunyo 29, Linggo, Hunyo 30, oras ng Maynila. Sa paghabol sa hanggang 14 points sa fourth quarter, ang mga Pinoy ay sumakay sa isang magaspang na pagbabalik sa pangunguna ni Dwight Ramos at Justin Brownlee. Ngunit ang Polish, ika-15 na pwesto sa mundo, ay nananatili upang ipagtanggol ang kanilang karirahan sa arena Sosniewicz. Nagtapos si Brownlee na may game high na 30 points habang si Ramos ay nagposte ng 16 points, 9 rebounds, 5 assists at 3 steals. Nang salitan silang ibalik ang Pilipinas sa paligsahan matapos na humiwalay ang Poland sa unang bahagi ng final frames. Ang Poland ay humahawak ng manipis na 58-56 na kalamangan sa unang 3 quarters bago ito nagtayo ng nagliliyab na 18-6 run na itinampok ng 4 na triple upang i-mount ang pinakamalaking lead sa laro na sa 76-62. May 5 minuto ang natira. Mga tampok na kwento. Nag-host ang Love Ground Meat Maker para sa pagtikim ng Miami habang ipinapatupad ang pagbabawal sa Florida. Habang ang pagbabawal sa Florida, Love Ground na karne ay nakatakdang magkabisa sa susunod na linggo ay isang manufacturer ang nag-host ng huling hooray. Kahit man lang sa ngayon na may cultivated meat tasting party sa Miami. Ang Upside Foods na nakabase sa California ay nag-host ng dosen-dosen ng bisita noong Huwebes ng gabi sa isang rooftop reception sa kapitbahay ng Wynwood ng lungsod. Nakilala sa sining na sa kalye, mga cerveceria, nightclub at mga usong restaurant. Ito ay masarap na karne, sinabi ng CEO at founder ng Upside Foods na si Oma Balite.
At kami ay naniniwala lamang na ang mga tao ay dapat magkaroon ng isang pagpipilian upang piliin kung ano ang gusto nilang ilagay sa kanilang mga plato. Ann Curtis, Erwan Hosef, daughter Dalia are the cutest trio in South Africa. Sina Ann Curtis, Erwin Hosef at kanilang anak na si Dalia ay may pinaka magandang bakasyon sa South Africa. Sa Instagram, ang It's Showtime host na ay bukas palad na nagbabahagi. Sa Instagram, ang It's Showtime host ay nagbukas palad na nagbahagi na higit pang mga snaps mula sa kanilang karanasan sa safari, kabilang ang pinaka ibig-ibig na larawan ng pamilya habang sila ay nakasakay sa isang 4WD. Ibinahagi rin ni Ann ang matatamis na larawan nila ni Erwan, pati na rin ang mga group shots kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan, kasama ang kanyang hipag na si Solen Hosep at ang asawang si Nico. Kwento sa tabi-tabi. Pinapanatili ng musika ang iyong buhay. At sa trivia, alam niyo ba na ang Davao ay may isa sa pinakamahusay na artisan goat cheese kailanman? Cheese lovers, just a heads up, alam mo ba na ang Davao ay gumagawa ng isa sa pinakamahusay na keso sa bansa? At marahil kahit sa mundo, sa kasamaang palad, sa Davao mo lang makukuha ang kanilang keso dahil hindi nila ito ini-export. Yan po ang mga kaganapan sa araw na ito. Maaari pong mag-like, share, subscribe at i-click po ang bell button upang kayo po ay ma-update sa mga kaganapan dito sa Pinoy Rob YouTube channel. Ito po ang inyong lingkod, Gilbert Lopez Martia Catso. Magandang umaga.